Hello po! Ma'am Chiri! Tutuloy po ba ako? Hindi. So, ayun. Sabi mo sa akin, yung lupa na yan sa inyo, bakit napunta sa kanila? Hindi ako nag-aahinti ha. Ay, hindi naman po. Gusto ko lang baka kung sakaling mayroon may gusto sa inyo, Kapromdi. Ang dami niyo pong halaman. Namimili po kayo ng halaman. Ba't biglang dumami? Saan ba yung galing? Dati ko po yan. Baka dinadramahan mo lang po ako. So, ibigay ko muna yung pasalubong ko sa'yo para hindi maalis na yung nasa likod ko. Yung isang ganyan niya, napaglima ko yun hanggang sa dumami. Ano yung nagbabranch bar yung bulaklak? Ang ganda sa kabila o parang rancho. Rancho ngayon, no? Marami naman po siyang Baka binibinta mo yan eh. So ayan po si Ma'am Chiri. Tuwang-tuwa sa pagdating ko at ayun. Hello po mga Kapromdi, magandang araw po sa inyong lahat. Binalikan ko po yung bahay ni Ma'am Chiri dito kasi may nagpapabili sa akin ng halaman. At ayun, bili ko raw siya ng bromeliads na yung katulad ng binili ko na kulay pula. So, syempre bago ang lahat, ini-invite ko muna kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel at huwag niyo pong kalimutan i-touch yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So, ngayon kakarating ko lang at syempre may pasalubong akong konti kay Mother Chiri or Ma'am Chiri na request niya na sabon. So, yun talagang yun lang talagang ko na kakayanan kasi hanggang ngayon siguro mga 5 months na akong wala dito nagkasakit ako siguro mga 4 months ako nagkasakit at pumunta ako ng Manila, so wala naman akong kinikita, so yung income ko ay hindi pa umabot ng $100, so bago ako magsweldo ay dapat umabot ng $100 para makapagsweldo ako. So ngayon wala pa, kaya wala akong maibibigay kay Ma'am Chiri, kaya yung pasalubong ko na sabon, binilang ko nilang siyang sabon na panlaba, tapos yung pangpaligo naman galing kay Ate Brenda. So ayun, tapos may yung backpack, ibibigay ko na lang sa kanya. Tapos yung laptop bag, ito Kapromdi na galing din kay Ate Brenda. Hello po Ate Brenda Manalo of Los Angeles, California. So hanggang ngayon po nagdi-distribute pa rin ako nung pinamigay mo sa akin. Although yung natira sa akin, yun na yung pinapamigay ko, yung bibigay ko kay Ma'am Chiri. Kasi yung naibigay ko na kina nanay, sa kapatid ko. So kaya yun, ang dala-dala ko yung galing sa akin, yung para sa akin mismo. So kaya hindi naman siya karamihan. Parang lang, at least meron kung ibibigay kay Ma'am Chiri dito. So hindi naman siguro sasama yung loob niya. May nagpi-pledge naman na gusto mong tumulong, kaya lang hindi pa kami nagkakausap. So siguro pag nagkausap kami siguro at nabigyan niya ako, ibabalik ulit ako dito kay Ma'am Chiri para ibigay ko sa kanya. So ngayon Kapromdi ay puntahan na natin. So kakatakoy natin si Ma'am Chiri. Hindi niya alam na nandito na ako. At syempre mainit ngayon, nagsisimula na yung summer. Kaya napakaganda ng biri maliwalas yung panahon ngayon. Hello po! Ma'am Chiri! Kumusta na po? Dito po ulit ako. So, sabi ko babalik ako sa inyo. Oo. Pero this time, bibili ako ng yung bromeliads na tagbe-20. Pero meron akong pasalubong sa'yo na sabon na lirkis. Papasukin mo na ako. So, ayaw pa akong buksan ni Ma'am Chiri. Pa lang, wala pa kasi ma'am na may nag-pledge pero hindi pa kami nagkakausap. So sabi niya gusto niya magbigay ng pambili ng bigas. Pero ngayon, muna, yung konting lang, baka sakaling may dumating. So kasi pareho naman tayong mahirap. So mainit po dito, hindi ka makita sa camera. So ayun.
Tutuloy po ba ako? Hindi. Opo. So, ayun. Mainit po. So, ayun ang ano ni Ma'am Cherry dito. Ang ganda ka-from din ng mga halaman niya, di ba? Tapos ito yung golden, pa-price. Maganda ito ka-from. Golden pa-price ba ito? Pero ang lalaki, ha? Golden pa-price po ba ito? Alin po? Ito? Opo. Ang laki ng mga dahon, ha? Yung mga binibinta sa ang liliit ang lusog nito. Ang ganda nito sa, pang summer po ito, no? Opo, sa Na-trim din siya. mainit kayo. So, ayun. Parang alam mo, Ma'am Cherry, napakalawak po ng nyo, ng lupain nyo. Ba't hindi po kayo magtanim ng mga gulay? Meron po doon sa likod. Ano yung gabi? Hindi ko Gabi, tapos may kalabasa din. Tapos naghahanap nga po kami ng mga pantanim na mga baga po yung mga buto. Kaso lang po, wala naman po kaming pambili. Mainit. Okay na po, pasok po. Dito po sa loob. Grabe ka naman, 5 piso lang yung buto. Sabi ko nga, iniisip ko nga na pero ang lakas-lakas ng radyo mo pagdating ko dyan. Opo. Sabi ko nga, hindi pa kasi ako pumunta ng Guwa. Sabi ko, bibigyan kita ng buto ng pichay sa katalong. Opo. Sabi, hindi pa ako nakapunta dun eh. Pag nakabalik ako, bibilang kita ng ano lang naman yun, 5 piso lang. Opo. Sobra ka naman, hindi ka makabili. Opo. Kasi mayroon, po, nung isang araw po, may pumunta po dito sa akin. May bumili po sa akin dito ng ng halaman. Tapos, tama-tama po, paubos na po talaga yung ko, yung bigas ko. Totoo po yun, ipakita ko po sa iyo yung binili kong bigas. Wag na kasi wala rin yung pambili, pangbili ng bigas. Opo. So, tapos, binili ko po bigas yun. Binili ko po lahat yun, yung binili sa akin, binili ko po lang. Kasi mahal ng bigas ngayon. Binili ko lang yung, yung mura lang. Bumili ako ng bigas ng 6 na kilo. Buti ka pa nga, may 6 na kilo. Ako wala. Budget ko na po yun hanggang Sabado kasi nagtatrabaho yung asawa ko, pambaho niya. Buti may ipupunta pa ditong bumibili ng halaman. May maganda pumunta po dito. Tama po. Wala po talaga kasi ang sahod ng asawa taga dito rin? Hindi ko, po, may sasakyan po siya. Siguro baka napanood yung video ko, ganun. Siguro po. Ayun. Oo. So, ayun. Ang ganda ng lugar dito ni Ma'am Cherry. So, dati po dumadaan siya, tapos bumalik naman siya. Pumunta siya doon sa likod, pinakita ko po doon. Sabi niya, ang ganda, sabi niya. Baka napanood niya sa video ko kaya bumalik siya. Opo, thank you po. O baka, kasi may mga kilala akong mga taga rito, mga Tigaon. May nag-invite nga sa akin na puntahan ko siya sa garden niya, kaya lang, hindi ko naman alam kung saan siya. Basta nasa Tigaon, dito lang alam kung paano, tapos papunta sa Ngay. Hindi ko alam yung ikot-ikot dito, pero nagugustuhan ko yung lugar niyo po dito, Ma'am Cherry. Very countryside yung dating. Sabi mo sa akin, yung lupa na yan, sa inyo, bakit napunta sa kanila? Alin po? Yung may bahay na yan. Yan po kasi, ang totoo po niyan, ang po talaga, ang may-ari po talaga ng lupang ito, ang may-ari talaga nito, yung mga baga mga lilin. Tapos patay na po yun. Tapos nung siguro yung niya, yung anak nung lilin na yun, yung asawa, dyan muna. Nakiusap na, umano sila dyan, tumira, ganyan. Tapos nung nag-usap kami ng kapatid ko, pinagpalit namin to. Bali, parang lang nila yon, yung parang pahingaan lang nila. Tapos yun doon sa, yung sa baba na yan, binibinta talaga yan. Sa likod? Ayan yung, sabi mo sa mother mo? Oo, sa mother ko, binibinta po iyan. Pero may po iyan, may titulo po, kumpleto ang papeles niya. Kaso lang malalim. Na talaga yan. Nasa kayo ng tabing dagat, sa likod ng bahay niyo dagat na, no? Ang sarap naman dito. Pwede kayo maglagay ng beach? Oo nga, talaga. Marami nagsasabi na pwedeng maglagay ng kaso siyempre kailangan mo ng talaga malaki. Magkano naman yung binibinta ng lupa nung yung nanay sa mother mo? Nasa po yun, nasa 1 M, mga ganyan. 1 million? Ilang square meter? Ano po ba yan? O di pag nabili yun, bigla kang yaman.
Sana po talaga sana po. Halika, Sir, ipakita nga tulungan natin. niyo po ako na meron, binibenta talaga namin Ipakita yan. natin lupa. Sige po. Hindi ako nag-ahinti ah. Ay, hindi naman po. Gusto ko lang baka kung sakaling mayroon may gusto sa inyo Kapromdi na bumili ng lupa sa tabing dagat. Nasa tabing dagat kasi sila Kapromdi. Maganda kasi itong Oo. ng resort, ganyan. Oo. Yung di ba? Beach, Mm-mm. ganyan. Kasi malapit sa dagat, ganyan lang, dagat na yan. Mm-mm. Ayun po. Marami at ang bumibiling halaman sa iyo eh. Yung isang araw may bumili po sa akin. Ay, yung pakaalis ko. Opo, pagkaalis mo, siguro mga ilang araw. Mm-mm. So, may sasakyan po siya. Ay, yung sinasabi mo. Opo. So dito naman kasi ang lalim naman yan. Ito naman kasi, ito naman, pag naano ito, pili yan, yung magiging tatag baga siya. Oo. Eh saan naman kukuha ang pangtabon halimbawa? Halimbawa, ang magpapaano siya ng papahakot siya ng lupa or ganyan, di ba? Bali, Pag- pag bumabagyo po dito, Pag bumabagyo, hindi ito inaabot ng tubig. Oo. Hindi ito inaabot ng tubig. Hindi Eh naman yung yan- hangin. Hindi naman yan, talaga yan, hindi Oo. naman talaga yan binabaha. Yung Oo. nasabi ko, binabaha, hindi yan binabaha. Hindi yan talaga yan binabaha yan. Ay yung hanggang doon sa may lupa ni na Alin po. yung lupa na nakausili, yung hanggang tapos hanggang sa front jet Oh. Parang masyado naman pong mahal yung 1 point something na million. May naman yan. Titulo? May kumpleto pa ito. Oo, may titulo. Pero may naman to. May discount? Oo, may naman yan. Depende sa pag-uusapan. So ayan mga kaprom, di ba gusto niyong bumili ng lupa dito sa sa gilid ng dagat. So sa actually kaprom dyan sa banda dyan, dagat na. Mga ilang meters pa yung dagat po dyan. Ayan lang po, ayan lang, pamalapit lang. Sa likod lang dyan sa may Lang. Tapos nasa pa kayo sa may Tagas Boulevard, no? Diretso lang. Oo, So diretso. madali nang mapuntahan dito. Opo. Ang dami niyo pong halaman. Namimili po kayo ng halaman. Ba't biglang dumami? Saan ba yung galing? Dati ko po yan. Baka dinadramahan mo lang po ako. Hindi po, sir. Nung pumunta ka, hindi ganyan pa Oo. yan, di ba? Oo. Inayos ko. Saan yun ang Yung galing? noon bagay ang galing. Ayan, dito. Ah. O, di ba? Ayan, Oo. yun. Tapos yung ayan ganyan doon. Oo. O, inayos ko po yan. Oo. Tapos, meron ka pang pangpaswerte. Ayun, no? Mm-mm. Lucky plan. So, ibigay ko muna yung pasalubong ko sa'yo para hindi maalis na yung nasa likod ko. Malaking bagay na po yan sa akin. At hindi naman po ako nag-ano. Kung ano po yung Wala tayong- napakalaki kasi pinagbakuran mo po So, yan. Ma'am Cherry, wala po tayong pera na wala akong pera na maiabot sa inyo. Pero, may nag-message sa akin, willing siya tumulong sa iyo na magbigay ng pambili ng sabon, pambili ng bigas, pero hindi pa kami nagkakausap kasi sa YouTube yun eh. Okay. Kailangan meron kaming pag-usapan na yung private lang kasi pag nasa So ito Ma'am Cherry, ito siyempre personal galing to sa akin. Binilhan kita ng sabon. Ayan panglaba. Magkano lang naman yan? Ano ka ba? Mabibili mo yan eh. Opo. Magkano lang naman isa nito? Opo. Kayang-kaya mong din. Pero at least makakatulong siya rin, di ba? Tapos may pang babad na rin. Ayun. Tapos itong bag na ito, Ma'am Cherry, galing to kay Ate Brenda. Hello po Ate Brenda. Bago to galing sa Los Angeles, California. Ay, thank you po. Thank you po, ma'am. Thank you po. Thank May you yung po. bag na to kasi pinadala ako ni Ate Brenda ng sabon. Pinaghati-hati ko na kinanay sa mga kapatid ko. Siyempre may naiwan din sa akin yung 3 sabon. Pasensya ka na, yung lang talaga kaya ko. Okay po. Ate Brenda, thank you po. Opo. Ayan, Opo. 3 buwan yun na yung gagamitin sa pagpaligo. Opo. Tapos, meron akong 2 corned beef. Wow. Galing po ng stage. Siyempre padala po ni Ate Brenda. Hello po Ate Brenda, thank you po ulit. Thank you po Ate Brenda. Thank So, you po. igigisa mo lang ito. Opo. Kung gusto mo naman, kung gusto mo may sabaw, lagyan mong pichay, pichay, tapos pili mo sabawan, lagyan para kanila na kanilagang baka niyan, di ba? Para lagyan ng malunggay. Oo, yun. Opo. Piling sabawan yan. Pero think maalat ito medyo maalat. Opo. Tapos meron pa ako ditong 2 t-shirt para sa mister mo. Ayan.
Ate Brenda po, thank you po ulit sa t-shirt. Thank you So, po, yeah. ma'am. Thank you po. Itong bag na to, sa'yo na ito, galing din ito sa kanya. Opo. Pero kasi si Ate Brenda, hindi yung kuripot. Opo. Ay, nagmi-message silang siya sa akin kapag may iabot siya sa akin. So, ang gusto niya, mag-thank you lang. Opo. Wala nang ano-ano, basta gusto niya lang marinig nung thank you. Di ba tayo pag nagbibigay, Opo. kahit ano man yung kamaliit, Opo. malaki man or maliit, gusto natin nagtithank you. Kasi pag hindi nagtithank you, parang Opo. useless yung pagbigay mo ba? Opo. Parang hindi niya pinahalagaan. So, ayan. Thank you po Ate Brenda sa ano, Thank you Sa- po. Thank you po. Thank you po. Thank you at least po. nakapag-distribute pa ulit tayo ng kahit papano. So, yung iba naman, pinaghati-hati ko na. Opo. So, ayan po. Opo. Thank you po. So, ayan po yung pasalubong ko kay Ma'am Cherry. Humingi ako ng paumanhin sa kanya kasi ako ay hindi naman ako mayaman at hindi naman ako ang tawag doon, charity vlogger. Open naman ako maging charity vlogger. Suportahan niyo lang po ako from para makatulong din ako sa iba. So, kahit papano, yung mga binibigay sa akin na iabot ko naman, kaya no worry ka from kasi hindi po ako hindi po ako nagsisinungaling sa buhay ko. Yung talagang gusto kong gawin, tumulong. So ayun, at may nagpabili sa akin ng bromeliads ba, yung kulay pula. Sabi niya bilhan ko rin 200 pesos. So ayun, yung 200 pesos pambili mo na rin ng bigas yun, di ba? So so at least mayroon. Ayun ka from maganda yung location niya dito, napakalawak. Sabi ko nga naisip ko dadalan ko siya ng buto ng talong, ng pichay, kaya lang hindi ako nakapunta dun sa pamilihan, galing lang ako dun sa bahay. So ayun, baka next pag pumunta ko dito kung sakaling may magbigay, ayun, bibilihan ko siya or siya na lang bumili kasi mayroon na lang siyang pambili kung may magbigay. At bibigay ko na lang ng cash kasi pag halimbawa pangbili ng bigas, hindi na ako bibili ng bigas kasi mahirap magdala kung mayroon. Pero wag tayong asa, ma'am, ha? Kung may magbigay lang po. Honest naman ako kung anong pinapabiabot, yun ang iabot ko talaga. So, ayun. So, titingnan natin yung dito, mga halaman. Ito pang mayaman to, di ba? Oo, yan. Magkano binta mo niyan? Ito po. Ito dati-dati, may binibinta ko nito. Ito kasi di ko na binibinta kasi pinaka-mother to na nanay. Anong tinatanim po niyan, dahon lang? Yung supang po siya. Nagsusupang siya, yung branch. Opo. Kala ko yung tangkay, pang Hindi po. Yung supang po. Oo. Kasi may nagsusupang isa dyan. So, ayun yung mo, nagbulaklak na. Ba't parang hindi ko naamoy? Alin po? Hindi yata ito yung mabangong magbulaklak Hindi eh. pa siya Bumuka? Opo. Pag bumuka na yan. O, yun ang daming bulaklak nung mga asan si Baria dito, yung mga snake plants, kapromdi, lahat sila nagbubulaklak. Opo. Ayun yung mga croutons dito, kapromdi, katulad din ng mga croutons ko. Kaya ayang pag pumunta kayo dito, pwede kayong bumili ng halaman. Tapos, ayun ang ganda ng mga bulaklak ng ng mga daisy. Blooming siya ngayon. Saan po kayo kumukuha ng niyan? Ito po. Oo. Dati po kasi Yan. isang ganito lang siya. Tinanim ko po siya, isang lang siya. Yung isang ganyan niya, napaglima ko yun hanggang sa dumami. Ano yung nagbabranch ba or yung bulaklak? Bakit siya dumadami? Dahil sa nanganganak siya? Opo, po siya, nagsusupang po siya. Nagsusupang. Hindi siya dahil sa bulaklak na hinog? Opo. So ayun ka from ang ganda ng wala pa pong bumibili ng mga bulaklak. Wala po sa ngayon. Wow, ang dami. Ang ganda ng mga daisy ka from tingnan niyo yung mga bulaklak niya. Ayan. Pink, orange. Parang nalalagas na yung mga mo Mga na po yan. Yung mga bromeliads mo. Mainit po kasi. Oo. Mainit siya. Ano, Hindi siya mainit. nasusunog siya? Sa sobrang init po. Ay maghapon kasi na simula umaga. Oh. Dapat simula umaga hanggang hapon talagang nainitan siya dito. Yan. Oo.
Sobrang po sa init. Oo. Pag hindi na siya mainit, bumabalik yan. Maganda ang ano niya. Ang ganda sa kabila o parang rancho. Rancho nga ino. Nasa rancho. So ayan po Ma'am Cherry, bibili ako dito ng worth 200 pesos para mayroon kang pangbigas. Sana naman may may tumulong na pambili ng bigas. Pero pakiramdam ko parang masigla ka ngayon, parang dami mong pera. Wala. Alam mo po, sa totoo lang po, tuwang-tuwa ko lang talaga ako. Tuwang-tuwa po ako. Dahil po sa inyo po na pumunta po kayo dito, bumisita kayo sa ito po talagang pinipray ko. Sana po may pumunta dito na ganito, ganyan, na may tumulong sa akin. Talaga yun naman talaga po ang ko kasi nanonood din akong mga kaya sana po. Sila pinapanood mo, ako hindi. Wala po kasi akong cellphone. Wala po akong cellphone, promise. Wala po akong cellphone, sa totoo lang po. Natandaan mo ba pangalan ko? Mag-sponsor. Natandaan mo pangalan ko o baka hindi? Si Ariel. Thank you. Respeto. Abelia. Oo. Ariel Respeto Abelia. Yung inano mo po dito, napanood ko po yun sa anak ko. Oo. Sa niya po. So, Tuwa nga po. nakita mo sarili mo sa YouTube. Nakita ko po. Sabi ko, ako yun. Sabi ko, hindi ako kapaniwala. Ako yun. Thank you. Pero sa totoo lang po talaga, thank you po talaga. Tuwang-tuwa po talaga ako. So wala pong iklaro lang natin, wala pa pong nagbibigay. Kung may magbigay, dadaling ko po dito. So ganun po kabait si Certified Prom D. Kahit malayo, pupuntahan kita dito. Pero gusto ko nga maging yung charity vlogger kasi yun talagang ko dati ginagawa ko na yung kaya lang wala naman kasi ako, parang mahirap maging magbigay kung wala ka naman ibibigay. So pupuntahan ko tapos wala naman akong maibibigay tapos syempre ako nahihiya rin ako. Pero sa sa may inano sa akin, pre po talaga. Thank you, pagdasal niyo po. Kumbaga sa mag-aamon talaga yung pag-ubat. Na kayo umano sa akin. Isa ito ginagawa ko. Sa totoo lang po, malaking bagay po yan. Thank you po Lord dahil sa lang akong mahirap. Mahirap po talaga ako. Opo. Kaya lang, ito na lang po talaga ang ng buhay ko, itong mga halaman ko. Kahit ganito po ako, talagang masaya po talaga ako. Sa dami mong halaman, hindi ka mahirap ha? Oo. Ang dami mong halaman ha? Sa halaman. Pero sa tunay na buhay, mahirap talaga ako. Mayaman ako sa halaman. Parang tunay na buhay, parang parang artista sa pelikula mayaman tapos sa tunay na buhay mahirap. Parang ganun. Talaga, sa totoo. May ganun pala. So ayun ang nasilayan ulit natin yung halaman ni Ma'am Cherry dito. Ayan. Ano pong bulaklak ito? Kanina ko pa ito tinitingnan. Ayan, yan. Oo. Ano po yan? Ano po ba yan? Para po ba yan saging? Ano yan? Parang Tapos po, may pangalan po kasi yan. bandera ba yun? Bandera Espanyola? Yun. Ayun, bandera Espanyola. Meron ako niyan, iba-ibang kulay. May red. Nasaan? Wala na, yan na lang sa kuya natira. Oo. Ang dami mong snake plants. Opo. Tapos may ganyan ka pa. Ang lulusog ng mga halaman mo. Yan. Ang ganda. So ayan, hindi ako masyadong magtatagal. Bigyan mo na ako ng halaman kasi mainit. Oh, mainit po. Mainit po talaga. Kuha po ako ng pang-ano. Ayan ka from ang dami niyang tindang halaman dito. Anong pakaalis ko raw, mga ilang araw, kailan lang naman ako pumunta dito. May pumunta raw na bumibili ng halaman. Siguro napanood sa video ko. Ayun, siyempre nag-thank you siya. At ayun, pinuntahan siya dito. Alam ko taga rito rin yun. Parang may nag-invite kasi sa akin na taga rito rin. May tindahan po pala kayo. Saan po? Mga ito? Ay, hindi po yung tindahan po. Sa kapatid ko po ito. Nilagay lang po dito. Kala ko nagtitinda kayo. Hindi po.
Gusto ko rin magkaroon nito ka-promdi. Ma'am Cherry, magkano isang spider? Kahit yung sanga lang. Bigay ko na lang po yan sa'yo. Kahit maliit lang na sanga. Opo. Bigay ko na lang po yan. Oo. Bibigyan niya raw ako ng isang maliit na sanga. So, hindi naman ako humingi ka-promdi. Kung bibigay niya, tatanggapin ko kasi gusto ko rin itong plant na ito dahil matagal ko na magkaroon ng ganito. So, first time kung magkakaroon ng spider plant na ganito, kung sakali. Ayun. At ayun nga, bibigyan niya raw ako. Nabili na lahat yung roses mo? What? Nabili na lahat yung mga roses mo? Ano po? Yung roses, nabili na? Ay, yung nandyan? Oo. Lilipat ko doon. Ah. Sa init. Nasusunog. Ang mga halaman niya. Ang daming halaman dito. Snake plant. Meron naman ako maganito ka-promdi. Ito ang parang malunggay na pula. Ay, dati meron ako nito yung malunggay na pula. Pero ito hindi ito malunggay na pula. Parang puti siya. Mas maganda ito kasi lumalaki. Yung malunggay na pula, yung lipstick kung tawagin nila ay maliliit lang yun. Natutumba nga siya kapag parang walis ting-ting lang katawan nun. Pero ito ang ganda niya. Oh, ang gandang pagmasdan kahit na nasa kubo ka from ang ganito, kapag ganito kaaliwalas. Meron din siyang ibang klaseng kruton. Ito. Siguro mga bibintasin nito mga cutting. No? Ang daming pinutol. Yung cutting lang siya. Ang laki rin yung niya. Ang tawag dito. Ito. Bunny. Parang ganito yung akin pero yung sa akin maliliit lang eh. Hindi naman ganito kalaki. Parang sa Baguio ang dating. Ayun ka-promdi, ang ganda ng dito, tanawin. Very maaliwalas. Kung may ganito lang siguro pag ganito kalaki yung place ko, mapapaganda ko siguro ng tudong-tudo yung aking garden. Limited lang kasi yung space ko doon, tapos siyempre magtatanim ako ng maraming gulay kung sakali magkaroon ako ng ganito. Tapos ayun, ayaw ko nang may swimming pool kasi magastos. Gusto ko yung garden lang na maganda, yung gagawin kong parang oasis. Ganda, ang kukulay. Ang dami naman yan. Okay lang po. Marami naman po siyang Baka binibinta mo yan eh. Okay lang po, okay lang po. Okay lang po. Ang daming binigay sa akin ni Ma'am Cherry. Wala po akong plastic. Nahiya ako. Ang dami na nito. Pero ang gusto ko lang naman ito kasi may pabili sa akin. Wala kasi akong pangbili ka from So may nagpadala sa akin na 200 pesos. Sabi niya, pinadala sa akin sa GCash. Sabi niya, bilahan ko siya ng bromeliads. Ayan, kaya ayun. Ayaw po mga ka-from masaya ako. Bumalik na ako dito kay Ma'am Cherry. At yan may dinala akong konting pasalubong. At ayan, sinuklian niya naman ng spider plant. At siyempre bumili ako ng yung tawag doon? Bromeliads. Para sa kaibigan ko na nagpapabili sa akin. But siyempre itatanimin ko muna doon sa aking garden. So ayan. Naitagtag po ito. Maraming salamat ka-from sa inyong panunood at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pinutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming salamat. Muchas gracias. Indus mabalos. So ayan po si Ma'am Cherry. Tuwang-tuwa sa pagdating ko at ayun, binigyan niya akong spider plant. Thank you pa Ma'am Cherry sa halaman. At syempre sa susunod ulit, pag may nagbigay. Ayun po, maraming salamat po.